AGB Herbal Extract. Bumili ako nito dahil medyo inubo ako ng mga nakaraan, lalo na pagkabagong gising, kahit umaga. Pagkabagong gising ako, pag inubo ako, may kasamang plema. So, tinry ko siya. Ngayon, pagka gaganon ako ng konti, wala na, samantalang dati, may plemang lumalabas. Mukhang effective nga to Magandang klase rin ito. Very effective siya. Maganda to. Yan ang mga niya. Yan.